Hello kabayers, magluto ka ni Bihon tinapa panihapon na mo nagluto ko kanon pero kung maluto kaya kagubaon na among rice cooker dahil na si kabayers nagkaon. Kain tayo, watermelon. O, dugay ka na luto yan ang recipe. Gutom na kay ko. Kain na ako, watermelon. Okay mga kabayers, salamat. Okay. Nagluto ko Bihon. Ang sabi tinapa. Pagkahuman butang ano pero kapag ito nangyari mga ito, may isa pang malaki ito sa inyo ang kailangan mag-influence. butang ano tubig kabayan. Simple lang kabayan. Hindi ang maya na Mexican pie na si Cesar. Pinaguri lang ang luto. Sa mga di ko nakakakilala, si Ramirez ko ay isang WBC, Pekong Bank Super Bantamweight Champion ng mga panahon na yan, at rank number 10 sa WBO contender sa Bantamweight. Kaya masasabi natin na hindi rin basta-basta ang Mexican fighter na ito. Ito rin ang palitan ko lakas sa mga kamauna at sinabi na ito ang idol. Sa katunayan, Bihon na yung kabayan. kung ito, kung Pancit ay meron itong 6 na sunod-sunod na eksplosibong mga panalo. At nila sa mga ito ay dinalo nito bayan knockout. At isa Dili na nakabutang tubig kabayan. Humok naman. kaya nun, sobrang taas ang potensyal ng Mexican weight. Nainanakaw nas kasi meron. Diretso na nakabayan. Ginaugasan. Nung ma-interview nga ito, Ginaugasan ba yun? na si Ginong Pausa ro. Kung ano nga bang magiging prediction nito sa magiging laban nila ng si Ginong, ay ito mismo ang sinabi nito mga idol. What's your prediction? Knockout. That no need interpretation. Sa kabilang banda na, wala kayo sumira. Noong mga panahon na yan ay nagkaroon ng mga problema sa timbang si Cuadro Alas, na kung saan lumagpas ito sa 118 pounds bantamweight din. Mabuti na lamang ang natagawa nito ng paraan ng kampo ni Casimero. Ngunit mapapansin dito ang sobrang pagkadaling ng katawan nito dahil sa pwersa ang pagkabawas ng timbang. Kaya naman, mas tumaas ang kumpiyansa ng Meksikano na patutulugin niya sa lona sa Casimero. Dahil akala nito ay nabawasan ng 100% na si Cuadro Alas dahil sa biglaang pagkabawas ng timbang nito. Butang ang nagtaklog kabayan. Ipakusog. Sinabi ni Ramirez doon na si Casimero daw ay katulad lamang na mga boksingero pinatulog nito. Kumbaga, advance ito mag-isip. Sinasabi nito na kaya-kaya niya ang pinag-jump at easy fights lang daw ito sa banda. At ito na nga po mga idol, sa mismong laban, bagamat nang ihina si Cuadro Alas sa pwersa ng pagbabawas ng timbang nito, ay kumpiyansa at Ang saging kabayos. Oh, sa mahurot. harap mismo ng ating mga kababayan Hinog. at pambansang Manny Pacman Pacquiao na manonood sa araw ng laban ng Casimero kasama ang best friend nito. Ano kabayan? Sa mismong bansa natin Pilipinas, sa Civic and Sports Center, Manila, Philippines. Kaya na, buong ang loob ng ating kababayan na si Cuadro sa laban nito dahil makapanood siya ng isang pinakamagaling na boksingero sa kasaysayan ng mundo. Kaya naman sa round 4, ay makikita mo na ang sobrang agresibo ng mga atake ni Cuadro Alas. Puros power punch yan, na kombinasyon ng pinakakuha nito mula kay Ramirez. Oh, nilutuan sa pan. Bayan. Ano? 50. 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
Alas.
Sumabit naman ang laundry mga idol. Dito ay nakatikim ng knockdown si Ramirez matapos tamaan sa sunidong Botelya ni Casimero. Ramirez is not in a hurry. He's not even going to set down. He's something. He does. Buta nga nagtuyo. Kabayers. Next to beat one shot. Beautiful hit there. Ngunit iba talaga ang puso ng isang expert fighter mga idol. Bagamat nakatikim ng knockdown ni Casimero, ay mas lalo itong nabuhay ang dugo upang bumawi sa tunggalong Pinoy champion. Ngunit sa dami nga ng patama na ginawa ni Ramirez sa pagmumukha ni Casimero, tila ba taliwala ito ni Pancit. Sa gulat pa naman ang pagmumukha ni Casimero, tila ba nilumok pa rin Buta nga na yung ni Pancit. Ramirez. Hindi ko tao kabayers. Sama luto kabayan. Watch it right here. Aquí recién. Ramirez, yes. Pigo. Nang sumapit na ang router, mga idol, dito ay tinuro, ikwadro alas sa katawan ni Ramirez nung nalakas sa kanya. Hindi Yung kabayan. Oh. Kabayan. Kaya tayo kabar. Sarap talaga magluto. Oo lang sa dan kabayers. Parang nasa restaurant. Tinapa lang. Malula lang tinapa. Kaya. Okay na kaya kabar. Huwag kabayan.